Hello mga tol. Tayo pupunta sa Marquee Mall sa Data Blitz para pick upin yung pina-reserve natin na Elgato Facecam para sa ating streaming at saka yung mga paggawa ng mga videos. Upgrade tayo ng konti, matagal-tagal na tayo hindi nag-upgrade. Pero bago yun mga tol, dadaanan muna natin yung binibentang lote. Mura lang kasi kaya check natin muna kung okay siya. Tara, bago tayo pumunta sa database, tingnan muna natin, baka may mauna kasi sobrang mura lang binibenta mga tol. Rights lang kasi, wala siyang titulo. So, rights lang. Wala. Kapatulan na natin yan mga tol. Ayan mga tol, ito yung lupa. Ayan, ayan. Alikat ang kahit tali. Nandun sa tali. Oo, makakain na rin. Kaya ni kawayan eh. Ay, hindi po ito yan. Oo. Ayan mga top, dito na tayo sa Data Blitz. Ayan yung mga Elgato. Halos Elgato na pala ako. Dati kasi Razer ako. Napansin ko parang mga Elgato na yung mga gear natin mga tol. Mula sa meron na tayong Stream Deck XL, tapos meron tayong 4K PS60 PS Plus, at ngayon dadagdag tayo ng pati yung light ko Elgato na rin, pati yung green screen ko Elgato. So ayun, check natin. PS5 walang, or PS5 hindi kayo nagpapa, talagang sa online lang nila. Tapos yung card mo. Nakuha na natin. Ayan. Mamaya i-unbox natin to at gagamitin na natin mga tol. Dito tayo sa Technopack. Nag-pre-order na rin tayo ng PS5. 09. Tol, medyo mahal nga lang. 45k kasi dito. Pero hirap na akong mag-ano. Pwede naman ako mag-order online pero siguro dito na lang. Tapos mukhang ito gagamitin ko na Zoom. Ibili natin yan. Tapos ito kasi nasa 22k daw. Kaya baka banatan din natin yan soon. Para i-full blast na natin yung pag-online na natin. Streaming. Sayang naman yung mga games hindi ko nalalaro eh. Ayoko kasing laruin na hindi stream. Isa pa may kausap ako pagka nilalaro o yung mga laro natin. So that's it muna. Kain muna tayo mga tol. Gutom na ako. Mga tol, nandito na tayo. Ayan. Dito na tayo para i-check itong ating binili. Pero yeah, masyado na mahaba yung video. Yun na lang sa isa. I-unbox natin later. Ayan. Ang halaga niya ay 9,595. Pero nakalagay dito is 9,995. May discount kapag pinagbayad natin. Ayun ay cash. Ayan mga tol. Ayan. So unbox natin mamaya. At yan lang sa ngayon mga tol. Salamat sa panonood sa journey natin ngayong araw na to. Thank you and God bless mga tol. God bless.